Kalugurang kabataan ng samantayanan, bayo bumi sa imbala ko, manyulod kong Bart Violet, Akasulya, Ampong Violet, Espada. Making a second look at the liturgical vestment, makasulat Timorlo, ay yung imalang ngining pari at tingkonglen, maputi lang. Bakit maputi yung susulod na ning pari at tingkonglen? At bakit matuling neman yung susulod na ning Indong Dolorosa? Uling pawagana ning maputi, may graduate na natin dusa at lungkot at darala na ning pamakulilan. Itang Pilipino yung kinatama ko kaspaldas, nirarasyan pabanawat. At numisan pikatema tedepa. At inmemot ang kanang last week, among magugulo ko isip. May din asawa ko September 24. Palampas siya na to, ali, lukas paldas. Ali nga po. Kailangan September 24, hindi matayan karinme pag-cerebral, ting lukas paldas. Pero nalawan tayo po yung pera ng Indong Dolorosa at luya mo magdoming paldas. Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Karas ng Domingo, Debota ng Mala ng Matuling, ating Indong Dolorosa, Pigma Sosyal, ting Pamaniblihan Mepye, ning Kayanan. Meron po ka rin psychological process at dapat tamang dalanan, yung pinitang process of grieving. The process of detaching ourselves. In grieving time is a moment of accepting, renewing our faith, accepting ang may wala na yung tumatawag ng biyatamo, accepting the fact that ating pagi may wala biyatamo. Ito niya po ka rin seminar at dilanan ni inyang lumipat kayong parokya. Grieving is an important process in kiratang pamilya. Dahil po kayo, may byuda kayo. And it is but normal and human that you will undergo the process of grieving. At hindi kayo may byuda na may ulang mamurit. Ano bisa magyami ka rin kada rin ulit may kitla. Karing babae magdila pa rin ka rin ang asawa. Grieving na rin meto ngayon do at yung anak. It's not that easy as we think. Uling nung haranasan may haranasan ng meto mga babae may byuda. Enter into our heart could be a different story. Luban may puso na rin meto ngayon nung yung anak. Mapalyarin, ikamat may pasir at ilongkot. Nung panamdaman mo, itang panamdaman ng met mga ito, at ematen na. Grieving time. Pero grieving is not forever. O ito po yung masanti na balita. Grieving is not a forever experience. Somehow, somewhere, after our grieving period, manakit tamong sala, manakit tamong bayang kabaldugan, and we should move on from darkness into light. We should move on from sadness into joy. At yan po yung pagmasosyal tamong ini. Pagmasosyal tamong pitong lungkot ng Indong Birhen Maria, not because we are sadist, and nabalik sabihin, sadist tatang, mag-enjoy tayo balik ng Maria habang magdusa niya. Aliwalit dosa na rin pagmasusyan tayo. Itang binungang kaligtasan dahil kayo dosa. Yan po'y pagmasusyan tayo ngayon. Ing tagumpe, ing kaligtasan. Kaya ng simbot Jesus ng biring dosa ni kayo nindo, kapamilatanin kayang pamagdusa. Ninuri ka na tayo bisang magdusa, bisa tangan maging masaya.
We want to be happy and comfortable in life. Pero sometimes, yung pamagdusa, sangkap niya yung piyanang. Pamagkasakit is focused more on the pain. Pero ang pamagdusa, it is suffering that is offered for somebody. Na itamo mo sana magkasakit. Nung lugar ng mga kalipit tamo at mga pangiwiting sakit na panamdaman din katawang tao. Sana magdusa tamo, ulit pa siya magdusa ka, darawang mo yung dusa mo. Kinmer mga tawang kalukuran. Ngayon pa magdusa ng Santa Monica makabaldugan niya, ulit may mga yung bayan niya para ang Patricia. Yung pa magdusa ng Santa Monica makabaldugan niya, ulit binayo niya yung kanyang anak. Pero makabaldugan niya din, yung pa magdusa ng Maria, because through her suffering and pain, with the pain of her son, akang tantama yung kaligtasan ng mabilugan. So, my dear brothers and sisters, ngayon ng Aldoy, pag masusyanta, din pitong lungkot ng Virgen Maria. Number 7 brings us back to the 7 days of creation and the 7 sacraments. Uli kapamilan ng Dapureti na nabangnan tamang payong piye. We can become a new creation kapamilan ang daling lungkot at dusa na daratang inglehan. And that is the purpose of suffering. Pero tandaan tamo, let us not waste our suffering. Let us offer them to our families. Let us offer them for our parish, for our nation. Ulitin pa magdusa, ating bayang kabaldugan, ating bayang biye. Nung dinaliwa kinatamang ngayon ni Magpaldas Lapang, Elapang sinubling mepe, ingkarelang pa magdusa. Our wish next year, mga maputingin itong Dolorosa. Makatiman, huling pamagdusa ng Maria, that its mission accomplished with her son. May marimuking meto ngayon do, magdusa niya po ang papag-aral niya kailangan. Pero kung may graduate niya naman, inindu, magtagumpaya naman in graduation na niya kailangan. During graduation po, lalawan po matarangin itong ating anak na mag-graduate. Palo yun, ikislap lang at agintulan. Huling yung tagumpay ng anak, tagumpay ng ito. Now, when I would like to believe at the foot of the cross, Mary was smiling in ecstasy. Kaya magdusap niya pa sa iting lungkot. She was smiling in ecstasy. Huling may ganap na mission ni kanyang in mission ni kanyang papagligtas. Kapamilatanin kayang pamagdusa. One time, maring sinabi na naman, magpalit ng kaya nitong Dolorosa, wala magdusa yan. There is only an interpretation. And if we will follow the gospel, Mary at the foot of the cross is standing bravely under the cross. I would like to believe that Mary is smiling in ecstasy. In ginoy ng magdusa yan, kaya sinabi na rin ko, ala kayong marini, at erope nagkasandet ang may kaya. Father, into your hands I commend my spirit. It was a moment of ecstasy for the Lord. Ulit dinatang na yung oras para aligtas na yung mabilugayan. Can we suffer? Can we be in ecstasy while we are suffering? Nung kalagaran may kamatao, kabunto ka na alabada. Pagkang mamipit ang kabunto ka labada, magtiririt ka. O yan ang ecstasy in pain. O yan ang aliwa, nung manamdaman na sakit. Aray ko, Diyos ko, kasakit. Kasakit. Makanya ng attitude tama eh. Kung ngayon sana'y maribayo ng attitude tama. When we suffer in pain, let us smile in ecstasy. Lord, darap kayo naging anak mo. Lord, darap kayo naging asawa mo. O asawa mo eh. Nung ating anak, may bastard. Nung ating asawang makipangalugod din yan asawa.
Naman ibang problema kayong kaya may organization, pinakapali ka buntok. O tayo may ikaw ng pali ng buntok mo para ng akong Ginoo. Bakit mamungayan mayang para kayo? My dear brothers and sisters, King lalang na ng krus, it was a moment of labor for Jesus and our Blessed Mother. Balibo, meron ba rin masakit? Ang pong masakit ang karanasan ng mga babae. Sabi niya po itang labor pains. It could last more than a day. Pero kanitin ka orasan, magdusay Ginoo king krus at magdusay Maria at inilang papalit. Babay day niya to. Amisal daking kasalanan kinulinan Eva ang pongadan. Pamilatanin ka rin ang pamagdusa. Miligtas na mo king kasalanan. Tanda ng tamo po, yung primary role ng Maria is not to be a mother. The primary role of Mary is to be a co-redemptrix with her son. Kayo po ang pagkasinan, September 8, birthday ng Maria. Dapat pagselebran tayo pa aming pangadalaga na. Unang ali. Kaya rin 7 days, 8 plus 7, 15. Pag masosyan tayong pamagdusa ng itong birhen lalaman ng krus. Wala mo pawaganan ng kamo ng September 8, the birthday of Mary. Mibay Jay Maria. Bangat tabayanan ng kayang anak ng kayang pamagdusa. To be a co-redemptrix with her son in saving the world from sin. My dear friends, the challenge for us is to be strong beneath the cross. Netapos na magreklamo, inano masakit at dusa at haratang timbiyakan. Totoo din ang dalagang kasakitan in kasalukuyan na panahon. But we should rise above our pain, knowing that our pain can be salvific